tayo, lahat uniformado. With the help of the PNP Imus. Thank you Sir Alan Reyes Hendrik, representing Sanaya. Yes, thank you Sanaya Supermarket. Tulong mga food packs, groceries. PNP Imus. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo. Na-escort tayo. Para forward din natin kay Madam yan. Good morning guys. Pupunta kami ngayon sa Cavite City for our donations for the fire victims. Ito na po kami, papasok ng Cavite City. So malapit na tayo sa Ground Zero.